Yes, hello mga katos, mayong buntaw sa inyong tanan diha, no? So for today's video ay kay mag-adjust ta sa tong kadinas tong motor. So naman tay biyahe niya sa Manay, sa Manay, Panabo City. So ang atong buhaton mga katuto kay mag-adjust ta nitong kadina. Kay medyo luwag na atong kadina mga katuto, no? So mag-adjust tong kadina. So delikado mo gud mga katuto, no, kung atong kadina kay luwag. So atong buhaton karong adlaw kay wala man tayo mabuhat ron, inya pampud hapon ang atong schedule. So atong kadina atong adjustan kay luwag na kay. Okay, so atong siyang adjustan mga katuto. Bago mo kuning kadina. So nakasagad pa ang iyang adjuster sa kadina. So muning luwag ni siya. Ang atong buhatan mo nga katuto, dapat magud nga ang tamang pag-adjust sa kadina kay 1 inch lang gikan sa pag-ana. So kay luwag dito kaya siya, musangit naman gud siya sa dire sa swing arm. Musangit siya dire sa swing arm. Pag mo reduce na ka, so atong buhaton karon mag-adjust ta kadina. Tara. Shoutout po din ako ang Elser Vlog. So shoutout si Maria sa kay Boss Bita Sari. Okay, shoutout si Muha diha si Melbs Navarro. Okay, shoutout si Maria and Rhodes Navarro. Shoutout sila, hinaut na mo sa maayo panagwed, ano. So unang gibuhat ang mga katutuno kasi diluagan na to ning ihi. Kay di man nato ni matuyok pag di ati maluwag ng ihi. So kung ato ning pugson og tuyok nang di na to giluwagan ng ihi, may posible nga mabaw ni siya. So okay naman, nakaluwag na ang ihi. Adjust ata. Tapos sa inyong pag-adjust sa kadina mga katuto or sa adjuster, dapat pareha yung nagtuyok diri sa pikas o diri sa pikas. Kaya kung di na siya pareha og tuyok mga katuto, inyong ligid maglubag. So isa. So pole mga katuto tuyok mga katuto. So diri half ra man yung tuyok anay tungod ang tabot, so yung sangit siya. Ang atong buhaton diri kaduhaon na to siya pero half lang. 1 2. Check ito. Sabod, ihap na nato yung mga toto. Hap. Hap. Ayan, so medyo okay na siya mga toto, no? 1 inch lang iyahang di bawgon sa kadina. So muna ang tamang adjust sa kadina mga toto, so kung pagkabalo lang. So 1 inch lang. Kung ang inyong kadina hugot luwag, may guot na portion na piluwag na portion, so ayan na mo katingala na kay nakadepende mo kung nasa sprocket. Kung ang ubal mo ko sprocket ba dili siya lingin jud pagkabuhat na siya pagkaublong, muna hugot luwag siya mga katoto. So okay ra siya mga katoto, basta kuan hugot luwag. Ang importante nga dito sa part nga duot nga 1 inch lang siya. Yan, pag nahugtan na yung ihi mga katoto, no, so ayaw kalimot og lock ani. Kailangan gyud siya lock. Nga kailangan mugahi na siya ning tuyok. Kailangan hugtan niyo ni adjuster. Kaya kung di mo ya sugtan sige ni magpadagan, matingan na lang ka mawala na yang nut. Kay tungod sa vibrate, mutuyok siya giyaha, mugawas. So, kailangan hugtan niyo siya. Right, so okay na mga katoto, so maulan to. Ayaw kalimot, subscribe my YouTube channel, The Yogi Show. So thank you so much, bye bye and goodbye.